Hello there, mighty viewers and subscribers. It's another cooking episode brought to you by Maitha's Touch. On today's episode is how to cook Pansit Canton. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients para sa lulutuin natin for today. Chopped garlic, onions, carrots, green beans, cabbage, pork strip, fish cake, 1 can 5-ounce chicken broth, salt, pepper to taste, at syempre, toyo, patis, at 1 pound Pansit Canton noodles. For our first step, painitin natin syempre ang ating kawali at bago natin painitin ang mantika. Magigisa muna tayo. Unahin natin ang onions. Pagkatapos ay ang ating pork strip. Pwede din ang manok or shrimp as an alternative. Lagyan na rin natin ng konting paminta para dumikit na ang lasa sa pork natin. Reminder lang mga viewers, if you haven't subscribed yet, I encourage you to subscribe to our channel, Maitha's Touch. Pagkatapos, pwede na agad nating idagdag ang ating fish cake or fish balls kung gusto ninyo at kung anong available sa inyong bahay. Paborito namin dito sa bahay itong fish cake. Tsaka minsan kapag special occasion at available, nilalagyan din namin ng atay ang pansit. Kayo, ano ang paborito ninyong sahog ng pansit? Comment down below. Ngayon, lagyan na natin ng patis para magisa ng husto ang ating pork and fish cake sa patis bago natin ilagay ang ating mga veggies. Ngayon, for our next step, magigisa naman tayo ng ating gulay. Unahin natin sa pinakamatagal maluto, which is ang carrots. Masarap din at pampadagdag lasa kung meron kayong celery. But I don't have celery available ngayon dito sa bahay. So, walang celery. Pag medyo half-cook na yung carrots, idadagdag na natin ang green beans. And then, ang cabbage. Haluin natin ito from time to time hanggang magisa ng mabuti ang ating mga gulay. Ngayon naman, dadagdagan na natin ng toyo para magisa naman ang gulay sa toyo. If you are liking this video so far, please don't forget to give us a thumbs up. Give us that like.
At ang ating fifth step, magpapakulo na tayo ng ating liquid. Ito ay 5 ounces chicken broth para sa 1 pound of Pansit Canton noodle. Isang can lang ng 5 ounces of chicken broth. At maglalagay din tayo ng tubig. About 1 cup and a half of water. And then, pakukuluin lang natin ito. Let it boil. Ngayon, kumukulo na siya. Ito na yung chance natin para tikman yung ating liquid. Dito ang chance natin to alter or retokehin yung lasa ng ating liquid. Make sure it's not too salty at hindi rin naman matabang. Paalala na ang ating noodles ay may konti ring alat. So consider na pag nilagay natin yung noodle, may konti ding alat yon. Ito ang chance natin para retokihin dahil pag nalagay na natin yung noodles, hindi na natin pwedeng dagdagan pa ng liquid. And for our 7th step, ilalagay na natin ang ating Pansit Canton noodle. Umpisahan muna natin sa kalahating pound. Half pound muna. And we'll let it sit and absorb the liquid. Hahayaan lang muna natin itong ating canton noodle na ma-absorb niya ang lasa ng ating chicken broth. After few minutes, about 3 to 5 minutes, at na-absorb na ng first layer ng ating canton noodle ang ating liquid, pwede na nating idagdag ang susunod na layer, which is another half pound of canton noodles. And same thing, we'll just let it sit for a while hanggang sa ma-absorb nito ang liquid natin. Para hindi naman ma-overcook ang ating noodles, baliktarin natin ito. Yung first layer natin, ilagay natin sa ibabaw at yung second layer natin, ilagay natin sa ilalim. And give it some time to absorb the liquid. Konting minuto na lang ito at maluluto na ang ating pansit. Hihintayin lang natin na makita natin konti na lang yung liquid at na-absorb na ng noodles yung ating chicken broth at pwede na natin itong halu-haluin para mahalo ng husto ang mga gulay. Pero dahan-dahan ang ating paghalo para hindi masira ang ating noodles.
If you gone this far of this video, thank you. Maraming salamat po. Your viewing time will truly help us grow our channel. Ito na, luto na po ang ating pansit. Kain na! As always, don't forget to like, comment, subscribe, and share.